don't forget to hit like, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Yun guys, ang ganap natin today ay makikipagkita tayo sa mga kaibigan ko also dito sa Norway. Then, plano namin mag-grill sa tabi ng lake kasi maganda ang weather ngayon. So, samantalahin na natin ang weather. Kasi dito guys, sa Norway, bihirang gumanda ang weather. Kahit summer, malamig pa rin kasi dahil lang hangin. Need pa rin ng jacket, ganyan. Hindi tayo pwede mag-t-shirt lang kasi baka hindi tayo sa corona magkasakit, kundi sa convulsion. So, yun guys. So, see you later guys. Kasi magpe-prepare lang ako ng mga dapat kong gamitin. Then, magbihis pa tayo kasi kailangan din natin mag-ayos. So, see you later guys. Bye! Grilling for uling. Walang laman. Wala man lang kasi tayong upuan. Masakit na nung legs ko. Ay, masasabi ng chef. Chef, anuhan mo yung fork ko, matutunaw na. Plastic. Grilling.
tayo sa bahay. Kararating lang natin. So, thank you for today at I hope magustuhan nyo itong video na to. Then, see you around.